Flip the bottle. Ay, di po. Ano na, Brad? Ay, pala tilam-tilam eh. Hoy! Dali, dali! Kapan ako! Wala ka yan! Hindi ka! Hindi ka! Ay! Di mo, dali, senyor, next namin na mga shot! Di mo, asan pa? Dali na yan! Hindi naman ako pasukin. Total! Takay! Nakata na. Kiram! Maluluya, magpatintog! Oy! Na yan eh. Dapat dengan aku. Kembali kayan. Mulai mana yaman? Dalian mana? Balik kan diput. Alah, kenapa balik naik tu? Woi, tangan ni kan. Bakit ako mo kamera pang bagungin? Balik na yan oy, biliwin na ka. Balik na yan oy. Dali, kaaba na ako. Mulai balik na yan, Brad. Dah mo nakaat. Ay, di mo na lang. Pao mo ng matikan tao lang. Ay, hindi ang kapunutan. Ay, Mom. Uray ka niya. Ay! Ibarat na ito, budget ka to! Uray niyo! Gala punutan! Ay, ayun mo na eh! Ay, mo na yan! Barok! Ay, ikaw na na pulutan. Ay! Ayun mo! Ay! Hindi pa nang mantika? Sino mo sa pulutan? Ano ba manikan? Dahil na pulutan na! Hindi mo nga binaraw ko na! Ayaw mo ng pulutan. Tadi ko naka-record! What's up mga yoy? Ipinakikilala ko sa inyo ang larong Una Game. Ang Una Game is isang play-to-earn mobile game na pwede kang kumita habang naglalaro lang. Mag-register lang, kumpletuhin lang lahat ng details na nakikita sa screen at i-confirm. After mo ma-confirm mga yoy, rekta ka na sa game. Marami kang pwedeng pagpiliin na laro dito mga yoy sa Una Game. Isa na nga dyan mga yoy ang larong Dragon Tiger. Ang larong Dragon Tiger mga yoy ay isang laro na kung saan tataya ka lang kung sa Dragon ba o sa Tiger. Magpapataasan lang kayo ng baraha mga yoy at kung sino yung mas mataas na baraha, syempre siya yung panalo. Diba? Ganun lang siya kadali mga yoy. Naglalaro ka lang pero kumikita ka pa. Sa Una Game lang yan mga yoy. At kung gusto nyo na mag-withdraw, i-click nyo lang mga yoy yung withdraw dyan sa baba, i-bind nyo mga yoy yung Gcash details nyo at ilagay nyo yung withdraw amount. Rekta Gcash na yan mga yoy. Ganun lang siya kadali. Ano pa hinihintay nyo mga yoy? I-download nyo na ang Una Game. Nasa comment section ng video na to yung link kung saan pwede mo siyang i-download. Matik na yan. Una ka sa Una Game.